So ayan guys, since provincia is life, so gamit po namin dito is kahoy. Kung mapapansin niyo po may mga nakahilerang kahoy, yan po ay mga basang kahoy. So usually po ginagawa namin, nilalagay po namin dyan para kahit papano po ay matuyo. At dahil environmental friendly tayo, so gamit po natin is kahoy lang din pang haling. Ayan po siya. So ayan guys, pag medyo malakas-lakas na po yung apoy, lagay na po natin yung kawali. Ayan, pag medyo mainit-init na po yung kawali, pwede na po natin ilagay yung rice. Ayan po. So ayan po, ihalo lang po siya. Tsaka dapat po, tuloy-tuloy lang po yung paghalo kasi may tendency po na kapag iniwan po siya, hindi po maganda po yung magiging result. Tsaka dapat po katamtaman lang po yung apoy. So one of the reason why gusto ko po siyang i-share sa inyo, it's because makakatipid po tayo dito and at the same time, it's good for our health also. So ayan po, as you can see po, nagpa-brown-brown na po siya. Medyo malapit na po tayo. Yung amoy niya po is parang nasusunog na kanin, but it's not really to the highest level na parang sunog na sunog talaga siya yung amoy niya. It's ano lang, slight lang po. So ayan na guys, pag nakikita niyo pong ganyan na po yung kulay ng rice, it means po ay okay na po siya. So ayan guys, since tapos na po tayo sa part 1, punta naman po tayo sa part 2. So syempre, kailangan po natin ng mainit na tubig. So guys, flex ko lang po yung takuri naming ang ganda-ganda. So ganyan lang talaga yan siya guys kasi resulta po yan ng kahoy po na ginagamit namin everyday. So after po ng mga 5 minutes, ayan, nilagay na po natin yung sinangag natin na rice. So kutaw-kutaw din po pag may time. And then after 5 minutes din po ay meron na po tayong rice coffee. Ayan, swak po siya sa bulsa and then healthy pa. So here are some health benefits na makukuha po natin sa rice coffee. Thank you for watching. Please like and subscribe for more videos.